Sa lumalalang kontrobersiya, lumilitaw ang mga alegasyon na tila may mga personal na interes at pansariling hangarin si Liza Smags na nagpapakita ng posibleng pakikisangkot sa mga iligal na gawain. Isang halimbawa nito ay ang pagbangkit sa umano'y kaugnay ni Mel Robles sa Pandaraya sa PCSO na nagpapahihwating ng posibleng pakikinabang sa mga pondo ng gobyerno ang mga naturang aligasyon ay nagpapahayag ng kawalan ng integridad at pagtitiwala ng ilang opisyalis ng gobyerno na naglalantad ng kalabisan at pang-aabuso sa kapangyarihan. Sa kabila ng mga ito, tila hindi na babawasan ang pag-asa ng ilan dahil sa patuloy na paglantad ng mga vloggers sa mga kaganapan na hindi pinapakita ng mainstream media. Ito ay nagbibigay ng alternatibong impormasyon sa publiko na nagtutulak sa kanila na maging mapanuri at mapanagot sa mga katiwalian sa pamahalaan. Sa ganitong paraan, patuloy na lumalakas ang poses ng mamamayan at ang kanilang kakayahan na makialam sa mga mahalagang usapin sa lipunan. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita. Dito sa Bangon Pinas. <tap> lang talino sa pagnanakaw. Abangan nyo dyan, sino malapit sa Congress, abangan nyo, araw-araw nagre-report si Kaki Raraki dyan. Okay? Kala mo hindi ko alam. Matapos silang mag-away ng presidential communications kasi nga, nag aaway sila sa partihan ng pera, I mean sa bayan, sa bribe nila, dahil yung, yung taga-PCSO, sila Bukamkang, sila Patricia Martin, ay hindi sila magkasundo-sundo sa ninanakaw nilang pera para i-bribe to destroy Sara. At the end of the day, we talk about now, did it, did it destroy si Sara at mga Duterte? Yan, si Kalbo at yung mga dogyot vloggers na mga kadiri na sabi nga ni Puso, oh my God, kajire! <laughs> di ba? Oh my God, kajire! Yung mga, oh my God. Okay? Pare-pareho sila ni Taning, na si Taning na mukhang surot na yung sinisipsip ay burak kaya parang ganun. <laughs> di ba? Parang ganyan, o, 'di ba? So sila ay mga kalaban ng bayan. Bakit? Kasi itoy ginagamit sila ni Lisa Smugs para gurgurin si Inday. Gurgurin sa social media and you know, pag may pagkakataon kaya dai magingat ingat ka. Gugurgurin nila si Inday kasi si Inday nga ang pinaka hindi na pinaka angat sa kanila. 'di ba? When you talk about survey, mataas talaga si Inday. <laughs> Sis ko po, yung kalaban yang nagnangangarap na si Tambalosos, 0.8. My god. So suppose hindi natin papangalanan 'to kasi makakakuha sila ng you know, ng uh, ng limelight dito, but maganda naman yung limelight nila na bayaran sila. Ito ha, kayo, okay na mga bayaran ni Lisa. Mga palagay, lalo to si Kalbo, na nag-a-acting, na kunyari pa wine-wine diyan sa kanyang mga fake account, drama-drama, di ba? Kunyari, na, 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 siyang imagine, siyang sal, may saltik, na kesyo na sayat daw siya. Ganito, ganyan. Ganon mga post ni, eh. Naluloko din niya itong si ko at saka si Tambaluslos kasi wala na kasing makuha si Lisa at si Tambaluslos na mga tao magsusuporta sa kanila from the bottom of, like ako, from the bottom of my heart, sinuportahan ko siya na wala akong bayad Pero ito ngayon, dahil na bagsak na bagsak na sila sa social media, so pinapatos nila yung kahit mga uhugin, di ba? yung mga uhugin na uh, walang ligo, na mukhang mga, oh my God, kadire! <laughs> so kadire! <laughs> Nakita ninyo, yung mga binabayaran nila, mga mukhang surot na yung sinipsip, eh, mga burak. So, kaya ikaw kalbo, ha? Okay, babaliw ka na naman sa akin. Okay? Meron pa mo kay Bika Kachika dun sa Congress. Okay? Araw-araw nagre-report. Bakit ka nag-araw-araw nagre-report kay Zaldico? Ikaw, Zaldico, tanda mo, ha? bibigyan ka ta ng, bibigyan ka ta ng isang bonggang-bonggang one-hour uh, show. You know? Pag uh, wala na ako sipon. Pag hindi na ako uhugin. <laughs> bibigyan ka ta ng isang bonggang-bongga. Yung hinayupak na yan. Uh, actually, may nag-send sa akin ng picture. Mula ulo hanggang paa. May bata kasi. Baka mamaya, sabihin hey, na po yung bata. Mula ulo hanggang paa, ah, ang mga suot nila ay mga designers. Eh dating uhugin lang yan si Saldi ko walang pera sa Bicol. Okay? So ngayon, saan kumukuha ng pera mga buwaka ng inang yan? Inakita nyo na nga, sangkot doon sa uh, pagmi-meeting nila noong January 10th kung saan isinusulong nila yung buwan ng inang-initiatib-initiatib na ito, so ito si saldi ko yung asawa niyang jotang jinid na na si Maylin, di ba pa ulit-ulit ko na bumili ng apartment jan sa Paris at pinapasara ang mga designer uh, outlet, uh, not outlet store o boutique, birabahay nila tayo mga palangga. Kinukuha nila ang pera, tapos ang putang inang buwan ng inang papupat pa pa pa, post-post sa Paris. Pero bawat hibla, bawat hot chocolate na nilalamon, hinihigop nila, hindi pa napaso ang mga buwakan ng ina sa Paris, ay pera galing sa bayan. At ikaw, Zaldi, ha? yung binabayaran mo si Kalbo, okay? pareho kayo naggagaguhan. Wala namang engagement yan. Eh. ba? <laughs> diba? Kasi nga, mga kababayan, masyado na silang natatalo dito sa katotohanan. Real talk lang. Yeah, I'm, taking salamat. Salamat palangga. Oh. Mm. Ayun ko. Umulan kasi dito. Naulanan ako. Naulanan, umulan ka, kagabi. Naligo ako sa ulan. So anyway. So, uh, yung mga... Okay. Mamaya na yung sasundalo. So ngayon, uh, the target here, mga kababayan, ay talagang sa ngayon, hindi na sila, hindi nila inaatupag kung paano palagpabangunin ang Pilipinas, kundi paano paba pabagsakin tayong mga kritiko, tayong mga nakikita 'yung kanilang kabaliwan. Imagine nyo, anong petsa na ngayon? Today is February 2 na, okay? January 29, isang taon na po na kinan sila at never na nila binalikan ang hearing patungkol sa smuggling na kung saan sangkot si Michael Ma, sangkot ang kapatid ni Lisa, na si Martin Araneta, sangkot ang mga taga Bureau of Customs. Today is one year and two days okay, na kinansela nila sa Committee on Ways and Means na hindi na binalikan ang issue ng smuggling. Dahil nga, paano naman nila babalikan, ay inappoint na nga as what? Special Envoy to China, si Michael Ma at kasabwat ni Lisa. Si, araw-araw sa Pilipinas, araw-araw po kayong binabalahura ng gobyernong Kuting at Ahas. Kaya nga naman, sabi ko dito sa inyo pa, ulit-ulit natin na kung, kung kung liliwanagin nyo lang ang inyong kaisipan dito sa ICC na ito, paano nakapasok yan? Sili sa lahat yan. Kasi the target is, this is between Araneta and Mark. Well, Kuting, Ahas, Araneta, Ramualdes versus the Dutertes. Yan ang nangyayari ngayon. Instead na, well, wala na talaga yun ni team, na ibangon nila ang kinabukasan ninyo, kinabukasan dyan sa Pilipin, mga OFW, ang target ngayon ng gobyerno pa, kung paano gipitin si Inday Sara, paano gipitin ang mga Duterte para manatili sa pwesto sila. Bakit kailangan kong sabihin itong mga dugyots na ito? Okay? Na kung totoo siya, hindi natin siya bigyan ng platform dito. Pero nga, doon sila. Kaya kung may malapit sa Congress, abangan ninyo mag-spy kayo. Le open naman yung Congress eh. Pwede kayong pumasok dyan. ba? Diba? Magpanggap lang kayo, kunyari blogger, blogger, kayo ganyan. Tutukan nyo si Kalbo at ang mga alipores sa yung mga tao ni Zaldico. Pumapasok sila sa opisina ni Zaldico at ni Tambaluslos. Si Zaldico ay inuutusan ni Lisa at ni Tambaluslos magkasabot sila na bayaran ang mga dugyot na ito para sirain si Inday Sara. Gumagawa po sila ng mga pages at bumibili sila ng mga pages. When I say bumibili, binabayaran nila yung mga, mga, mga may-ari ng mga page. ba? Diba? Kinabi ko sa I kahapon. Para mag sabay-sabay na sirain si Inday Sara. Si Itong mga buwaka ng inang mga uhugin na mga dugyot ay kinakasangkapan ni Lisa, ni Tambaluslos, Okay? Ni Kuting, lahat mga hinayupak na yan. Binabayad yung pera natin. Taxpayers' money. Okay? So the intention, maliban dun sa 20 million each na binuking ni Senator Amy na binayad sa mga kongresista, may binabayaran pa silang mga buwaka ng inang dugyot para magbukan pa. <laughs> yung mga mga ano nila, mga tirada nila ay eh, talagang uh, it's so kababawan. Okay? So, ginagamit nila ang pera ng Pilipino para nga ngayon ay tirahin ang tirahin si Inday Sara. And look at this Las Cañas. Yes. Look at Trillanes. Dati, nung inaway ko siya dito, nung nag, I'm not really inaway, nag, nag, nagbanggaan kami dito, di ba? Nag-trending yan, mga palaga. I think million, 10 million, maybe 20 million umabot across social media. At bakit pa kami nagbanggaan dito? Dahil ang kanyang uh, slogan noon is anti Duterte at Never Again Marcos. Yun yun yun, eh, pumunta siya dito. Pero ngayon, kasabwat na siya ni Liza. Kasi nga, si Liza Ahas, ang mga kinukuha niya, yung mga sanggano, yung mga dorobo, yung mapapakinabangan niya na magdi-deliver sa kanya ng pera, katulad ni Mel Robles, sa PCSO, magdi-deliver sa kanya ng result para manggipit. Okay? Katulad ako, di ba? Paulit-ulit ko sinasabi, ginipit, ginigipit nila ako. But they're not gonna win. Hindi sila mananalo sa panggigipit nila mga palangga. Okay? So ang pinakamalungkot ngayon, mga kababayan, itong uh, mga polis o mga heneral. Okay? Kakapapasok lang actually na information sa atin, mga kababayan. Okay? Oh. Ito na nga. Ayan, breaking news. Okay? Nabigyan na rin ng pondo ang asawa ni Garafil na si Eric Garafil para atakihin ang mga taga Davao, mga sumusuporta kay Pangulong Duterte at siyempre ang mga Duterte. Ngayon, saan kumukuha ng pera itong mga ito sa pambayad? Number one sa loto. Kay Mel Robles kasi, di ba, sinabi na rin mismo ni Sas yan dahil da, mga kaibigan, na ano, si Sas, kaibigan niya si Tanning at saka si Robles kasama nila doon sa uh, Binget, doon pa sa kung saan kinukwento ni Sas, doon sa vlog namin na uh, magkakapit ba si Lisa, si Tanning, si Robles at saka si Michael Ma. So, si Robles ay isa din sa source ng pera. Okay? From Loto, na binabayad naman dito sa mga makakaliwang grupo which is ito ang asawa ni Garafil. Grabe, ano? Grabe yung panghahayop nila. Kaya kayo mga men in uniform, ito na. Actually, katatanggap ko lang na balita na pinag... Ka, ngayong araw ay meron na pong naka-float at meron na mga tinanggal na mga police doon sa Davao or inilipat sila sa malalayong pwesto. So, ba? Diba? Sinabi ko sa'yo kagabi, malalayo, ililipat sila sa mga bundok ng hibok-hibok. So sabi dito mga palangga, na ating mga puting ahas, dahil sa kahayupan ni sa Smugs, mga kababayan, ay I minomonitor niya ngayon ang mga PNP, okay? mga polis, federal, kung ano man ang kanilang mga rangko, kasi nga, dyan sa Camp Krami, pinomonitor niya na lahat ng mayroong Uh, makikita kahit sa pag-post lang ng face sa Facebook, pag-like, pag-comment, pag-share na umaayon sa mga Duterte. Even yung mga matataas na opisyal sa Camp Krami at sa AFP. Okay, mga regional police officers. Mga kilalang malapit sa mga Duterte o kay General Bato o sa mga kaalyado ni Pangulong Duterte iniisa-isa na po kami. Pulis itong uh, informant natin dito, mga alpanganda. Kami dito, iniisa-isa na po kami, Miss Maharlika. Sinusubaybayan ang aming mga galaw. Ano mang oras po ay dito sa Camp Krami, lalabas na po ang order ni Medusa. Medusa pa nga nakasulat dito. Nagagawin kami mga floating status or ipapalipat po kami sa malalayong lugar kapag kami ay na-identify na, na maka-Duterte or sumuporta sa Duterte. Okay? Lahat po kami dito ay pinaghihinalaan na para kaming mga kriminal. At ilan po ay mga police generals, mga full colonels, lieutenant, wala pong pinaliligtas si Medusa. Police major, police captain, teniente at ang iba pa ay mga ordinaryong police at mga patrolman hanggang sarhento. Kita nyo? Nakita nyo kayo pa dito? Kaya kayo, mga men in uniform, sabi ko, ano pang natagal, pinagtatagal-tagal nyo dyan, sir? Get up, speak up, and pick them up. Hmm. Ang sabi dito, marami pong mga taga PSPG, Police Security and Protection Group. Nakaramihan, yung mga police na nagsisilbing police security sa mga government officials o may mga VIPs ay isa-isa din pong nire-recall. Lalo na kung nakikilala sila o na, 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 ayan, na lalo na kung yung kanilang mga binabantayan ay VIP. Mga VIP na malapit sa mga Duterte o kumakalaban sa pamahalaang Marcos. Kahit po makita lang pati mga Facebook account ng mga polis ngayon ay binabantayan. Mag-like, share, dahil kapag nakita may mga bantay sila ay tutuluyan. Ugugurgore. Ayan, ginamit yung word kong gurgur. Ayok. Makasigaw ngayon pala nga eh. Kulang tayo sa energy ngayon. Ngayon, sabi dito, may ginaganap ding meeting, o may ginanap na meeting, Miss may ginanap na meeting Ditong miyerkules. Okay, miyerkules. Ano ba kayo dyan? Para po, paano nila ma-identify yung mga leaders nung nara nakaraang campaign. Okay? So ngayon, sabi dito, Ms. Maharlika, grabe po, kawawa yung mga ordinary o yung mga polis na mga maliliit katulad namin natatakot na rin po sila matanggalan ng trabaho o mailipat sa mga malalayong lugar at mapapawalay sa kanilang uh, pamilya. Alright? Ngayon mga palangga, patatagalin niyo pa ba itong kahayupan ni Lisa, ni Medusa? Okay? Kaya ngayon, ang ginagawa ni, ni Lisa ngayon sa pakikipagsabwatan ni Zaldico o ni Beho iba? ba? beho na 'yan, buha ka nang inaman, inilista na Ay magre-recruit po sila ng magre-recruit ng maraming maraming mga uh, trolls at mga Facebook page para po talagang maitumba o magurgur ang mga Duterte. See that? Grabe ano? Grabe yung kahayupan ng babaeng to. Ano feeling nila? Diyos sila, sabi ni Maria Eloisa. Duterte lang ang malakas, Bagman Love Uni, Boronic Family. So, nakita-kita nyo naman kung sino ang nagro-rule sa Pilipinas. Nakita nyo yung picture nung nasa, nasa Vietnam sila, na si, si Smugs ay na uh, nasa gitna. O, oh, katakahan talaga ng PC, PCO. Oh. Ito, nakita nyo ba itong picture na to? O, oh, nasa gitna na naman hinayupak? O, oh. Oh. Edited naman yung kanyang buton. Akala mo siya presidente. Actually, yung mga taga sa Vietnam, sukang-suka kay Lisa. Nakarating po E <music>